Wala kang panikinabang. Morning mga koray. Nonis na naman, Tomal Day. Hi Mami Matthew. Saan kay Matthew? Salamat. Salamat sa pagpasyan. Salamat sa tamsak. Tugtog. Ngayon, tugtog. Wait ko lang ha. Oo, saan kayo? Nagkikilay ako. Oo, ayos ah. Paganda yan. Tamang tinda. Tira ko kahapon na mais. Tinitinda ko ngayon. Sumal eh. Na namimili. Shout out my viewers. Shout out sa inyo. Viewers, shout out. Wow, 10 viewers, shout out. At 2 thumbs up, shout out sa inyo guys. Saan kay Matthew, thank you very much. Hi, 9 viewers, shout out. Ana Ponsi, shout out po. Shout out. Hello, good morning. Bigyan kita moderator. I give you a moderator, Ana Ponsi. I give you moderator, my friend. Laimi, musta? Morning. Laimi.
Let me thank you very much. 11 viewers at 4 thumbs up. Shoutout po sa inyo. Buti po. Thumbs up. Thank you, thank you. Salamat sa thumbs up. So, tamang tinda tayo habang nagla-live. Tira ko kahapon na paninda. Tinda natin. Nag-aalaga kay baby. Trabaho ba asawa mo? Si Jade. Salamat sa pagpasyal, ha. Hindi ko yata napapansin yung live mo. Nagla-live ka ba? Hindi nagpapang-up sa akin. Live me. Six viewers at 5 thumbs up. Shoutout. Salamat sa inyo, guys. Ay, mais! Kunti na lang to. Kunti na lang pa rin dito. Nantok pa ko. Kunti na lang to. Ano na pinana? Wala ka na. Bye viewers, shout out. Sana kung tonight, some light, sa baba mayroong light. Ayusin ko lang guys yung ano ko, yung mais ko. Pagpapalitin ko yung puti. Dito ko ilalagay yung dila dito. 6 viewers, saray. Mute ko lang kayo may tugtog eh. Ay, shoutout Chiki. Chiki, shoutout. Pam, shoutout Sangkay. Grace Francisco Vlog, shoutout. Buenas. Dali na ma'am, bossing. Nice. Pagpalitin ko lang guys yung ano, puti dito. Mabili eh. Chiki, shoutout. Ayos-ayos lang sa paninda guys para pansin tayo ng mga customer. Dami kasi namin nagmamais.
Ito viewer, shout out. Grace Francisco Vlog, shout out sa iyo. Salamat Sangkay. Daming malaga yan. Wala lang bumibili. Welcome. Thank you, Sangkay. Salamat sa pagtambay. Tema este. Kaya pala mate. Kuya, si bawang. Liver shout out at 6 thumbs up. May mais. Thank you Sangkay sa tusok. May tugtog na naman. Mute ko muna, may tugtog ba makapiritan.
Sarap niyan, mais. Tinda mo yan, kuya. Oh. Tinda ko to, Limey. Mais na puti, tsaka mais na dilaw. Ang kilo niyan, ano? 70 at saka 80. For viewers, araw. May tugtog kasi. Kaya minamute ko. Copyright. Kaya nga, bumili ako niyan kahapon ng yung lutong 40 isa. 40 isa piraso. Mahal naman. Mahal naman yun. Laki ng tubo niya. Mais na dilaw. Puhunan lang nito, 12 eh. Mas 40 ang bintahan niya. Laki ng tubo niya. 5 viewers at 9 thumbs up siya raw. Kami nga, tubo lang namin dito, 10. Minsan 9, 8. Swerte na pag mga 20. 5 viewers siya raw.
Balik. Subok na rin ito ng mga discarding business. Kaya ang gagawin. Sige, ma'am. Hindi na magpapalit. Kaya sa mga mahilig at market yan. Mare, ano ba ang latest? Sensitive na pandikit? Ito palang may forever. Sa Pino pandikit. Ito ang tunay at original na produktong Pinoy na para sa mga silang sapatos, sinelas, sandals, ceramics, figurine. Pwede rin sa mga bakal, kahoy, Nice, boss. sa mga materials at sa pinakadikit. Kapag dikit lang tayo pag-usapan, sir, naman sa mga ibang pandikit, ikaw sa pinakadikit. Hey, Master. Tama sila at basag na kagamitan ay yung sa pinakadikit lang ang kailangan. Dahil sa nakakawitay at pagdikit, hindi na kayo mga tuti. Sayang ka. For viewers at 9 thumbs up shot. Hello, my friend. Shout out. Welcome to my live. Thank you very much. Mais, te. Mais, ma'am. Sebe. Mais. Be. Be. Bitlog. Mais. Ayaw mo? Hindi mo matitikman mais ko. Ayaw mo bumili. Dali na. Hindi ka na mais. Pampagatas to. Mais. Pampagatas. Raulo. Ay. Are. Ano? Ano naman kung tumabi ako? May pangalan ditong Wanda? BBM. Ay. BBM. BBM. BBM muna tayo ngayon. Wala si Duterte eh. Nasa ano eh. ICC na. Wala pa, balik na. BBM. BBM tayo guys. BBM muna tayo. Pag nag-Duterte kayo ah. Sige, bahala kayo. Hi, Jennifer, shout out. 6 viewers, shout out. Plan nyo si Niga? Ano plan nyo si Niga? What's a Niga? Niga? Hello, my friend. Mameba, hi Margo. Thank you, Mameba. Kaya si Roslyn pumunta. BBM yun eh. No? BBM, no? BBM nga. Wag. Wag iba, ibitay sako muna. Pagkasako ay lagay sa pagbitay, tapos palupaluin. Hi, Eunice. May galaw siya. Ha? Makatas, mais. Mais! Buang. Iba naman yung inaano mo eh. Busy po ako mga karan. Okay lang yun, Eunice. Salamat sa pagpasyan. Mais, te.
Wala nang iba ka. Ano naman ating gagawin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pwede na, ma'am. Nice eh. Ay, 6 viewers. Shout out. Ay, B-boy. Shout out sa'yo. Said hi. Tudas, Yahoo, Sarao, Shanghai. Yun yung mga mais. Mga mais me. Mais. Mais. 7 viewers. Shout out. Seven viewers at 12 thumbs up. Shout out. Mais te. Mais te. Matumal day. Iboy TV, sabi ni Eunice, slow. Ay daw, Shanghai. Mais te. Whoop! Mais! Ay, Agoy, shout out sa'yo, Shanghai. 7 viewers at 12 thumbs up, shout out. Shout out kay Mamay, nanonood yata. At kay Mark Jam, at kay Boss Marlo. Marlo, punta ka rito. Ikaw magbantay. Walang bumibili. May na dyan si Marmar, papuntay mo rito, siya magbantay. Nice, te. Puti, 80. Yan na. Yan, 50 lang. Mais. Puro tanong sa akin. Di ba? Wanda. Wanda. Di ba 12 yung senador yon? Ba't 10 lang sila, no? Ang ililista kong dalawa, ikaw. Di ba 10 lang silang senador sa Duterte? Kulang silang dalawa. Ikaw isasama ko. Tsaka si ano, tapos si, dito, Jobin.
Marmar, Yahoo. Maria P. Morning. Nandiyan ba? Mas mamay. Nanonood lang yun, nakabag lang yun. Sa Quezon traffic kahit sa saan. Kahit sa may school. Ano kaya yun? Si Marmar magbantay. Kasi swerte siya magtinda. Yeah, tama ka dyan si B-Boy. Eunice, Yahoo. Walang bumibili talaga sangkay. Matumal. Halot niya mo, wala kang katao-tao. Alam mo naman dito yung dumalay na to, punong-puno lagi. Yun naman, mais. Kano palang benta ko? 600. Mais, te. Te, mais, te. Tawa si Hailey na po. Badyaw ka talagang bata ka. Eh. Nandyan sa puso mo, host. Yeah. Oh, tama ka, sangkay. Lagi naman yun. Kini, shout out. Ma'am Melody, Miguel of shout out po. 8 viewers at 12 thumbs up, shout out. Tahimik ang lumalay pag Lunes. Patapusan ngayon, sahod ngayon dapat eh. Boss, mais. Mais kuya. Mais, mi. Hindi ka na, mi. Oo. Hi, Fo. Kumusta na yung mo, sangkay, B-boy? Hindi na sumasakit yan mo? Kaya nga kasi ng kain ng eh. Kabaligtaran po dito. Traffic. Lagi naman kahit sa matraffic. Lalo pag lalo mamaya, uwian. Sabado, lalo Sabado matraffic yan. Hey, mais. Pag umabot na ng isang oras, walang bumili, ilipat na naman ako. Bili na ah. Hey, mais te. Yeah, mais. Uy, anong kinain ko? Ewan ko sa'yo kung anong kinain mo. Diba kinain mo? Ba't sumakit yan mo? Nakakain ng hotdog na itim ni si B-Boy. Ayun lang. Yun pala eh. Kaya naman pala sumakit yan mo eh. Hotdog. Kain ka kasi ng hotdog eh. Mahilig ka kasi sa hotdog eh. Baka di mo linuto. Kaya sumakit yan mo. Mami Mel Vlog, shoutout. Nice kayo dyan. Yahoo, thank you. Good morning. Morning din po, Mami Mel Vlog. Thumbs up. Thank you very much. Daddy, bili na mais, Daddy. Uy, 9 viewers at 13 thumbs up. Shoutout sa inyo, guys. May tugtog kasi doon eh. Maka-copyright lang tayo. Patugtog ng patugtog siya eh. Bisaya. Oo nga si Bibi, mahilig kayo sa hotdog eh. Ano? No, mais. Bigyan mo naman ako. Ay, makakain na. Ikaw kakakain. Si Bray, sino pa makakain? Ikaw siyempre. Ang mais yun. Sangkay yun, no? Mahilig din sa mais na hilaw.
Kumakain ng mais na hilaw. Trip niya ako kainin, gago. Ay, sorry. Loko yun ah. Ma'am Consalda, may galaw shout out. Hello po, sabi ni Bibi. Ma'am Consalda, may galaw shout out, sabi ni Mama Mel. Palitan ko na to, Lemmy. Palitan na kita si Mami Mel naman po. I-pin ko. Mami Mel Vlog, i-pin po ito. Guys, yun nakapin guys, si Mami Mel Vlog. Disconnect. Ay, mais! Ang pagatas. Ay, ma'am. Kwenta lang yan, Mi. Anong gusto mong hotdog, B-boy? Mel. Nagalaw siya raw, si Smell. Inom ka ng malamig na tubig, B-boy, at maligo ka na. Hangover lang yan. Ay, kaya naman pala. Ma'am Consalda, may galaw siya raw. Hindi daw nag-iinom yan si B-boy eh. Alam yung B-boy. Shauki. Ay, maeste. Wala! Wag! Long ride yun ah, dire-diretso ah. Nine viewers at 14 thumbs up, shoutout. Tadi bili na mais. Hindi na magkakalit. Kaya sa mga maginig ko sa akin. Mare, ano ba ang ito pa lang may forever. Sa Pino, ito ang tunay at original ng Pinoy na para sa ipasok sa mga sinelas, sandals, dito, salamin, tigil, pwede rin sa mga bahay, so, dito sa mga riders, dahil pwede na pa-organize, dahil nakakain dito kapag natinig. Ay, maeste. Sir, wala pa naman. Dito lang, tapusin ko lang linuluto ko. Sige po, Ma'am Consalda. Thank you, Ma'am Consalda. Maraming salamat. 6 viewers, shout out. Mami Mel, thank you, Mami Mel. MST. Hindi na kaya magpapil kahit walang pinipiling materyales at pinakakita. Bukod sa pagiging coverage, ito nanitira kahit pagkakatibay ng kapit. Lahat ng bumili ay siguradong bumagaling. So, ngayon, ito na naman sa ating Eh, bili na. Mais. hindi na magkakalit. Kaya sa mga kapilig ko natin. Boss, mais, boss. So, hindi na kapigit. Ito pa lang ay forever. Sa kailang kapigit. Ito ang tunay at original. Thank you po. Para sa inyo, sinela, sada, rin, saranas, figurine. Pwede rin sa mga bakal. Sir, walang pa namang ibang pagkikit. 6 viewers, shout out. At 14 thumbs up. Sirahan ko sa nakagamitan ng hindi pagkikita ng kailangan. Dahil niya sa nakakipusay at ibay ng sikit. Hilingin ko kayo mga sikit. Hindi kaya ng pera ng MST. isang daan namin sa
para ng disiplina pagigit. Subukan ninyo ang disiplina pagigit. Ito na ang hanap ninyong pinakamatibay na pagigit. Patakad lang ng kaunti at tingnan niyo lang sa segundo. Hindi na kaya kusapin kahit anong lakas pa na nila. Wala kong Sa poste. Papuntahin mo sumarmar dito, May. sa pagiging guys, hindi po ito na Magluto ko ulam. Anya ba yung kalabasa? Paano na ako ng mga tinag-ilaw nyo? Kaya nga, magluluto nga ang ulam. Wala. Walang bumibili. Sa mga riders, dahil pwede sa pang-organize, dahil laborize ko ito kapag wala akong pinipiling materyales, ako subi na matigit. Kapag hindi lang po ipag-uusapan, ma'am, sir, walang panamang ibang pagtigit dito sa subi na matigit. Lahat naman sila at sa nakagamitan ay subi na patigit na ang kailangan. Dahil nasa napakahusay at ibay ng digit, pili na po kayo mga subi. Hindi sayang ang pera nyo dito. Isang daan lang, isang balot ang disiplina pandikit. Subukan ninyo ang disiplina pandikit. Ito na ang ilang Anong walang space, di ba? ibay na pandikit. Patakan lang ng kaunti at iinan nilang sa segundo. Hindi na kayang tuglapin kahit anong kakaspalan nila. Dahil ang pinipiling materyales, lahat kinakapitan. Bukod sa pagiging laborize, ito na nila o nagmamansya sa kahit anong kulay ng sapatos. Di kaya ng ibang pandikit. Kapakatibay ng kapit, lahat ng bumili ay siguradong bumabalik. Subok na rin ito ng mga diskarding business. Kaya ang gagawin ng business, hindi na magkakalit. Buti di kunumpis kayong ano nyo. Dito ka lang na forever. Tulog-tulog ka kasi. Sa Pinoy pandikit, ito ang tunay at Ilan din yan? Pinoy. Ito pa, 7. 7 yan kung kinuha. Sandals, ceramics, figurine, pwede rin sa pagbangan, Oh, 500 yung isa yan? PVC, salamin. Ito lang po ang tanging pandikit na pwede gawin sa rasag na pustiso. So, ito sa mga riders, dahil pwede siyang pang-organize, dahil laborize po ito kapag nakilo. Wala pong pinipiling materyales ang ito din na pandikit. Kapag nandito po ang pag-usapan, ma'am, sir, walang panamang ibang pandikit ito sa sila na pandikit. Lahat ng mga sula at basa na kagamitan ay susunod pandikit ng mga kailangan. Dahil nga sa napakahusay at ibay ng dikit, pili na po kayo mga kuchi. Hindi sayang ang pera nyo dito. Isang daan lang, isang palat ng isipin at dikit. Salamat, Ma'am Corselda. Salamat. Ito na ang hinahanap ko yung pinakamatibay na pandikit. Patak lang ang kaunti at hihinan nila mo sa musuot. Hindi na kaya labihan kahit anong lakas pa lang nila. Kaya wala kang bumibili. Materiales, lahat kinakapitan. Bukod sa pagiging laborize, ito na rin nila o pamantya sa kulay ng pagkakas. Hindi kaya nakipagpagiging, nakakatibay ng kapi. Lahat ng kulay ay sigurado ang nabalik. Subok na rin ito ng mga discarding business. Kaya ano ba yung business? Hindi na nagpapalit. Then, mali. Ano ba ang latest? Sorry, ano ba yun? Alam mo forever. Sa Pino, pagpili ko, ito ang tunay at ulit at sa para sa inyong mga silang sapatos, sinelas, sandals, wearing clothes, salapi, figurine, pwede mo sa mga pamal, alloy, tiles, PVC, alamig. Ito lang po ang saan patigil na pwede gawin sa lasag ng business. So, dito sa mga riders, dahil pwede sa pang-organize, dahil laborize po ito kapag nag-show. Wala akong pinipiling materyales ang suwi na patigil. Kapag hindi ko po ang pag-uusapan, ma'am, sir, walang pa lamang ibang pagtikit nito sa suwi na patigil. Lahat ng mga sula at basa na kagamitan ay suwi na patigil ang kailangan.
na ang hinahanap ninyong pinakamatibay na pag-ibig. Pataan lang na kaunti at diinan niyo lang sa posisyon. Hindi na kayang tutlagin kahit anong lakas pa ng ila. Wala kang pinipiling materyales, lahat kinakapitan. Tungkol sa pagiging average, ito na nitila o nagkakansya sa kahit anong kulay ng sapat. Tibay ng ipagpatikit, napakatibay ng kapit. Lahat ng bumili ay sigurado yung kapatid. Subok na rin ito na mga diskarding Kami nga to. dito pa lang may forever. Sa pinapatikin, isa lang Salam.
Marami pang bumibili. Boss Joey, shout out. Ma'am Gemma, may galab shout out. Ayun ako, alam bumibili. Ay, sorry, tay. Boss, dugyot. Wala na mimili. Pumunta na si Boss Jerry. Hindi pa? Hindi. Kaya ako. Sabihin mo kay Mark, yung 31, 32. Yung tatlo, alam niya na yun. Napaya ka. Oo. Magkano Oo. sa malamig? Sabihin mo sa kanya. Dalawa. 31, 32. 32. 1933. Yan, 15 lima yan. 1933. Ah. Meron pa. 1933. Ano yung papel? Tatlo yun eh. Number ko. Doon na bagat building mismo. Mga vans. 31, 32. Oo. Siya 1933. Wala na may guys. Kaya uwi muna tayo. Iti dulo. Kinagat si Gabi. Yung lambinta, wala pa 1,000. Ayun. Ay, kumilintas pala. Shoutout kay Jumari.
Siya raw. Bakit nilalagay mo yung paa mo dati? Kinaumagahan ng magising siya, may narinig agad siyang balita. Mula sa mga chismosa sa tapat ng bakery, nalaman niyang marami ang nakalam sa pagpatay ng dalawang bata. Walang kalam-alam ang kanyang ama, pumunta siya roon. Ang Christian dati Kanyang po. inilalabas na
suot ng bangka. Mary Grace and Griselda channel, thank you po. 5 viewers at 19 thumbs up siya. Ay, yes! Nandiyan na kayo!
Pasaway, thank you, Pasaway. Salamat.
Shout out Lot Mix Vlog. Salamat po. Salamat sa pagtamsa.
Uncle Shelda, thank you po. Salamat. Mila D. Alvarez, thank you rin po.
Jane, shout out. Nag-out na ako guys. Maraming salamat sa nagtambay. Yung oras na.